Saan tayo? Uy, sa bahay ni... Hello lang. Tiya ako. Ayan, Bisprins. May clothes na for baby girl. So cute, oh. Skirt yan for baby. Terno yan para sa mga mommies. Coming soon. Cute mo. Ang cute! And quality siya. Tingnan mo yung tela, guys. Sobrang ganda. Pati yung tahi. Sobrang linis. Ayan, ang cute. Tapos ito yung sa mommy na skirt. Pwede yun i-pair ng plain white or anything. Kung anong gusto mong i-pair sa taas. Ayan na, mga tela. Ang gaganda. Ang cute nito, ma-imagine ko. So, mamaya, mag-picture kayo. Sige, ha. Ito mo dahil my favorite. Ang ganda eh. Look. Sobrang ganda. Mana kay mommy, oh. Ngi. Show it to tita. Hi. Jesus, nag-wink siya. Hi! Ganun ka. Beautiful eyes ka sa kanya. Beautiful eyes, Zia. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Sino yan? Bakit ngayon lang yan nagpunta dito sa condo? Chinese ka? Ni hao ma. Yeah! Yay! Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Grandma shark do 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 do. Yummy! Ano yan? Yum! Oh, sarap! Aslumti! Joke lang! Hello! Mag-makeup ka din, baby? Siyempre, hindi pa, no? Oo. Cute. Ready ka na sa pictorial mo? Ilagay natin yun. Chinese ka ba? Sabihin mo, ni hao mo. It's my photographer. Joke. Parang baby boy. Sarap yung pizza dito. Ano, love? Parang wala ka sa lansan. Ang ganda daw dito. Nakalabas na yung dila niya. Joem mo. Oh my God. Hello! Tipto, tipto! Oh, wait lang. Stand up lang. Stand up! Ay! Ay! Zia! Zia! Go, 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 go! Go! Hi guys! Si Inday CRISHA'S is photographer. Wait, ang kinakabahan ako kay Zia. Zia! Zia! Ang hirap mag-picture na to. Tad. Zia! Loko. Yay! Padali mo muna sila, love. Patingin ka lang. Ako naman ngayon na mag-vlog. Joke lang. Charot. Hindi ako mag-ashes sa friend. What? Upo kami. No, this is, ano siya? Ano pa to? Mic. What is that for?
It's a cover lang for the mic. Look, oh. That's the mic, oh. What is the mic for? It's for recording the sound. Ang cute nito! Tita kaya ya? Yeah. Hi, Zia! See ya! Hello! Isa akong videographer ngayon. Zia! Hindi siya iyakin eh. Hindi ka iyakin mo. Doon tayo ate. Ito iyakin. Ano? Dodong siya. Inday lang. Loko ka talaga. Mommy shark! Mommy shark! Smile? Smile? Okay lang. Langot. Ay, nag-smile! Ay, nag-smile! Baby Para tumingin ng sila. Baby! Oy, like a boss, like a boss. Pagod siya, no? Yay! Pagod siya. Sabi niya, wala nagtatrabaho ako ngayon ah. Kasi si Sir reklamo. Sabi niya yung beef steak na gano'n. Okay din yung sibas na may pong. Uy, dito tayo, di ba? Oo, nakalimutan ko. Nasanay. Bye-bye! Already here! Oh, bye-bye! To the sky, just like a kite or a bird. Come on, everyone! Ang cute! Bye-bye! Geeks! Bye-bye! Bye, Zia! Bye-bye! Bye-bye, tita! Eh? Yeah! Say bye-bye. Marunong to magbabay, Joem eh. Kaway kayo. Oh, sige nga, bye-bye! Sige, Zia. Sige, Bye-bye. bye-bye, oh! Bye! Say bye-bye! Yay! Sarap na? Okay na! Bye-bye! Surprise! Thank you! Pakita ko na lang sa stories. Thank you, Happy Frostings and Bisprins. This is print daw to ni Zel. Thank you. Pumunta pa mga Bisprins dito. Ko nadala yung video camera ko. Na-surprise nila ako. At andito naman ang mahilig sa sweets. Anong amoy? Tikman ko na. Ano may luto ng ano? Sa bahay. Oo, na masarap. Kakabake lang. Tikman ko na ha. Ayan na siya. Nag-diet na ako dapat. Amazing girl! Amazing! Wow, ang Love ganda. Ang sarap. Ang sarap ng cake. Love you. Abs ka pa rin eh. Ako, abs. Puta yung ese. What a straight butt. Happy 100K. Bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you, Miss Menchie. Bye. Thank you. Thank you.